siya guys. Kasi before talaga kami guys, kasi nagsasabi kami tagalan sa isa't isa na kung may mga problema man sa ating isa't isa, dapat i-share lang. Dapat hindi tayo mag-give up kasi malapit na tayo. Malapit ka na. Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng mga tao na nanonood ngayon sa vlog ko. Good morning guys! So, this is Kuya Renz and welcome back to my YouTube channel. So hello guys, for today's vlog and for today's videos is may share naman ako guys. So nakita naman natin guys yung nakaraang vlogs natin is yung mga bashers nga. Pero may nagsabi guys is wag ko na daw yung i-focus yung bashers. Pero gusto ko lang kasi yung i-share yung mga bash nila. So wala ako nag-focus sa mga bash kasi ano sila extra lang. So ngayon ang sinasabi ko guys is hindi ko sila pinofocus yung mga bashers. Ang gusto ko lang i-share ko lang para naman yung mga binabash dyan is may ano, hindi sila aatras, hindi sila susuko sa mga laban katulad ko ngayon. So guys, for this vlog, ayun nga. So ang lungkot ko ngayon guys, sobrang lungkot. Akala ko guys yung dumating ko na mga challenge is yung mga bashers lang. May isa pa pala guys, yung mismong kaibigan mo guys na tinulungan mo, tapos yung tinulungan mo yung ano guys, nakatry na ba kayo guys na tinulungan mo yung isang tao tapos yung ano niya, yung binalik niya sa'yo is masasakit na salita. So sobrang sakit talaga ngayon guys. Kagabi pa yun guys. Ito yun guys, nag-chat siya sa akin na may emoji na malungkot siya, nag-emoji siya na malungkot, nag-iniiyak siya. So tapos nagtanong ako guys sa kanya, anong nangyari sa iyo? So sabi sa kanya na may problema daw yung ano daw, yung account daw niya. Bakit daw guys? Ang problema guys sa kanyang account is ano, nagka-same yung name, tapos yung apelyido is hindi. So nagalit siya guys kasi sabi niya is dapat daw is hindi ako nagkukuha ng pangalan tapos hindi ako kukuha ng mga image niya para gawing profile pic sa channel niya. So nagtanong ako sa sarili guys, bakit galit siya sa akin? Bakit ngayon lang siya sinabi? Ang tagal na kasi guys ginawa yung account niya. Tapos ini-explain ko na sa kanya kung bakit ginawa ko to, kung paano gagawin ko to. Tapos ngayon lang siya nagreklamo guys. So ayun nga guys, ang dami na siyang chat sa akin. Ito yung mga chat niya guys. Dili man pud ko makonsensya kay naa man pud ko natabang nimo. So parang dito guys, yung message niya sa akin, yung chat niya sa akin is parang nag-ano guys, nag-i-stop na siya, parang nag-ano na siya guys. Parang kung sabi siya pa guys is namuyboy na siya, murag namahala na siya guys ba. Sobrang sakit guys. Yung ano guys, yung tinutulungan mo yung isang tao, ginawa mo yung paraan. Kasi guys hindi niya alam kung ano ang nararamdaman ko ngayon. Nakita naman niya guys yung mga Facebook ko, yung marami akong bashers, may problema din ako. Hindi niya alam guys yung mga problema ko ngayon. Tapos dinagdagan pa niya, so sobrang sakit guys. Nakapagsalita siya sa akin guys na parang wala lang guys, parang yung tulong mo sa kanya guys is parang wala na. So sobrang sakit guys. Yung gusto mo guys na tulungan mo yung isang tao para may kasama ka, para may ano guys, para matulungan mo isang tao kasi interesado siya sa bagay na yan. Tapos yung binalik niya guys, sobrang sakit na salita. Sabi pa niya guys na hindi na daw siya nag-assume na hindi na siya na need ng tulong sa akin kasi sobrang sakit na talaga guys. Yung mga salita niya, yung mga message niya, grabe. Alam nyo guys, kagabi hindi ako makatulog kasi bakit nagawa niya sa akin yun, yung mga message niya. Tapos ang sakit guys, parang naka-insulto guys kasi kung gusto niya, kung
kung galit siya sa akin guys, dapat tumawag siya sa akin, hindi through chat, para naman ma-explain ko ng mabuti. Tapos guys, alam nyo guys, nagsorry na ako sa kanya. Tapos nagsorry siya, tapos ang dami ng tao guys na pinasok niya. Ang dami niyang pinasok na tao, sinalin niya yung mga tao na ganyan din ako, ganyan daw si Renz. Grabe guys, sobrang sakit. Guys, yung iniisip ko ngayon is parang ano guys, parang ewan ko, hindi ko ma-explain guys. Grabe, kagabi pa guys, hindi ako makatulog kung ano ang gagawin ko guys sa kanya, kasi tinuring ko siyang ano guys, tinuring ko siyang kuya, kapatid, brothers, o ano pa yan. Kasi sa feeling ko guys, sa heart ko, sa puso ko, na si kuya talaga or si brother talaga is siya mismo yung parang feeling ko guys, na kami na talagang dalawa ang pinagtagpo, na parang kayong dalawa na ang magkasabay sa mga vlog nyo. Parang ma-realize ko guys na lahat ng mga vlog sa pinagsamahan namin is parang ang sakit. Kasi yung ano guys, talaga yung pinakamasakit is tinulungan mo, tapos yung binalik niya is mga sakit na salita. Yun talaga yung pinaka sakit na salita guys. Yun talaga ang pinaka dry ko ngayon, o hindi ko ma-express sa sarili ko bakit nagawa niya yun guys. Ewan ko kung ano nararamdaman ko. Gusto kong pumunta sa kanya, gusto kong humarap, pero now guys is maghintay ako sa panahon guys na kailan ako harap sa kanya, kasi sobrang sakit. Kasi hindi niya alam guys yung nararamdaman ko ngayon as a kasamahan niya. Hindi ko ma-explain guys, grabe, sobrang sakit ang mga salita niya. Yung parang ano guys, parang sa sarili ko, parang palaking butas ako guys sa kanya mga ano guys, sa kanyang mga sa kanyang mga problema kagabi. Kasi nanokot talaga guys, morning is bumangon talaga ako ng maaga guys para mag-message sa kanya. Tapos ayun niya, pag open ko sa message ko guys is may message na sa kanya na good morning, sorry, nagsusorry siya guys sa kanyang nagawa. Kasi yun nga, yung problema talaga guys is yung business niya, hindi yung channel niya. Dun ako na sobrang galit, sobrang insult sa sarili ko, sobrang na-insulto ako kasi bakit niya dito nilabas lahat ang mga problema niya, yung masasakit na salita guys, tapos dinamay pa yung mga tao na hindi kasali. Sobrang sakit. Ay, parang lahat guys is parang hangin lang. Kaya nag-message ako sa kanya na naka-message ako sa kanya guys ng masasakit na salita, kasi hindi ko na napigilan yung mga salita niya. Kasi guys, diretso siya nag-message sa akin ng mga masasakit na salita. Grabe guys, kung kayo lang ang nasa sitwasyon ko ngayon, grabe. Nag-sorry siya. Ayun, inaccept ko naman guys yung sorry niya, pero nag-message ako sa kanya na i-block mo ako. Kung hindi mo ako gusto i-block, ako mismo ang mag-block. Kaya block ako guys, kasi hindi, ngayong panahon guys, ngayong days guys, pag-isipan ko muna na harapin ko siya sa harap o kakausapin ko guys, kasi sobrang sakit. Gusto kong magalit sa kanya guys na paano, bakit nagawa mo yung mga salita na yon. Sobrang sakit. Yung time na magkasama kayo, yung time na tutulungan kayo,
yung time na naglo-low down kayo para mag-stop na kayong dalawa, pero laban pa rin dahil kayong dalawa lang ang nagkakampihan. Pero in that day guys, grabe ma-explain talaga guys, no? Grabe, in your friendship may mga bagay talaga na guys, na mga challenge na yung kaibigan mo mismo is may mga binigyan ng Panginoon kung kaya ba rin yung dalawa to. Pero in that day guys is nagsusuri naman ako sa kanya guys, kasi nabigyan ko siya ng mga sakit na salita. Pero in this day guys, hindi ko kayang harapin siya guys, kasi ang sakit-sakit ng mga salita niya. Kasi naibabalik kong panahon yung naibigay ko sa kanya, naitulong ko sa kanya, tapos nakapagsalita siya ganyan na hindi naman ako na sabi niya guys, di ko na siya nagkuan guys, sabi niya dito guys, dili man pud makonsensya kay na daw siya yung natabang na. So parang na-insult ako sa kanyang salita, na parang makasabi ako sa side ko, wow, grabe, ang saya-saya kapag kami magkasama guys, mag-vlogs, tapos i-invite ako sa kanya, tapos magkasama. Kasi nagpapasalamat ako sa kanya guys, kasi free kasi ako sa kanya guys, yung mga bagay. Tapos mag-chat siya na tayo na, pupunta tayo sa lugar na yon, tapos masaya kami, may mga plano na kami kung anong gagawin namin. Sobrang sakit guys, yung mga plano niyo na siya lang mismo pala yung magbe-break sa mga plano niyo, na ang sakit ng salita. Kasi guys, umiyak talaga ako kasi guys ngayon guys, kasi yung mga salita niya parang na-insulto ako, kasi yung hindi pala yung ang reason guys na problema niya. May problema pala siya sa business. Kung may problema siya sa business guys, dapat hindi dito pinaano sa akin, kasi sobrang sakit. Yung naisip mo lahat guys, na yung magkasama kayo na masaya, kasi sige magplano yung mga plano nyo na punta tayo doon, punta dito, dapat gumawa tayo ng grupo ng mga vlogger. Parang unti-unti niyang guys. Pero iniintindi ko naman siya guys, kasi may problema siya. Pero nowadays hindi ko kaya harapin siya guys, sobrang sakit ng mga salita niya guys, sobrang sakit. Kaya nag-pray ako sa kanya guys, na sana kaya mo yan, kasi alam ko sa kanya guys na malakas siya guys. Kasi before talaga kami guys, kasi nagsasabi kami talaga sa isa't isa na may mga problema man sa ating isa't isa, dapat i-share lang, dapat hindi tayo mag-give up, kasi malapit na tayo, malapit ka na mag-monetize, kaya laban lang, sabi ko sa kanya. Pero umiyak talaga ako, sobrang sakit na kanya mga salita. Hindi man lang siya tumawag guys, dapat tumawag siya para makapagsalita kami na mabuti, hindi yung true chat lang. Parang yung mga problema guys, palaging butas ako dito, lahat ng mga problema na dito tatapos sa akin. Pero may mga secret talaga kami sa buhay, pero yung mga secret, yung mga pinag-usapan namin is amin lang. Pero yun nga guys, parang yung friendship namin as a vlogger na magsama-sama, parang ni-break niya yung mga plano sa aming buhay. Sobrang sakit na guys, parang pinaghalo-halo ng mga Panginoon guys yung mga challenge ko sa buhay ngayon. Hindi naman ako sikat guys, bakit binigyan ako ng ganito ng problema? Pero in that day guys, may Panginoon naman na tutulong sa atin, di ba? So fighting lang. So kagabi is hindi ako nakatulog na masyado, kasi iniisip ko yung mga time nga na magkasama, bakit nakapagsalita siya ng ganyan ng mga words, sobrang sakit na salita. Parang na-insult ako, kasi guys, ginawa ko ang lahat na tumatulungan siya. Ginawa ko para makapasok siya, tapos nakapagsalita siya ng ganyan, tapos okay, ano naman guys, iniintindi ko naman siya ngayon kasi may problema nga siya. Pero nagpe-pray naman ako sa kanya guys ngayon na sana ay malampasan mo yan, at sana din is next chat or next na kung may tao man, dapat kung may problema ka man is hindi ka ganon sa mga tao. Kasi sabi niya guys, masaya talaga ako guys pag natawag niya ako ng mentor, kasi yung mentor guys is parang
malaking silbi na yan sa ating buhay kasi sabi ko, huwag mo akong tawaging mentor kasi hindi naman ako mentor na totoo kasi gusto ko lang tumulong sa'yo. Yung sumasabi siya guys na mentor words, mentor, gano'n. Sobrang saya guys sa puso. Kung nakita man niya to, sobrang saya ko na nakita kita na magkaibigan tayo na sabihan mo ko na mentor. Sobrang saya ko. Alam mo naman na may problema ako ngayon tapos nagsabay mo pa. So inintindi naman kita po na nag-pray naman ako sa yung problema na I hope ay malampasan mo yan. Always pray lang. Always pray lang. Sobrang saya ko guys na hanap ko siya. Kasi may kasama ako every vlog. Every destination. Every may problema, mag-share kami. May mga sekreto, share kami, ganun. Anong nangyari, ganun. Mapagbigay siya guys. Sobrang saya ko guys kasi nahanap ko siya kasi siya mismo nagbigay sa akin pang internet. Kung mag-chat ako sa kanya, bilhan mo ako doon, bilhin na ako. Tapos kung hindi, mag-reason siya na ganyan. Tapos in that day guys, hindi ko na-expect in that day, in my birthday, na surprise ko kahit nakita naman niya guys, kung nakita mo to, sobrang saya ko no birthday na yon kasi niregaluhan ako ng pizza. Kahit simpleng bagay guys, masaya ako doon in that time. Hindi lang niya malaman kung ano ang naramdaman ko noon. Kasi sa puso ko guys, sobrang saya ko na harap. Sabi ko sa sarili ko na ito na talaga yung taong tutulong sa buhay ko. Ito talaga yung kaibigan ko. Kasi thankful ako guys na dumating siya sa buhay ko. Promise, thankful. Kaya parang gusto ko siyang harapin or hindi harapin kasi bakit nakapagsalita siya ng ganyan sa akin na sakit na salita. Pero okay, i-accept ko naman guys yung mga salita niya. Pero sobrang sakit, hindi ko ma-explain guys. So ito yung message ko sa kanya guys kasi kaibigan ko siya mismo sa puso ko. So kung nakita mo to, ito yung message ko sa'yo. Stay humble pa rin kahit ito na nangyayari natin, kahit nag-message ka na masakit na mga salita sa akin is accept ko na yung sorry mo. Sorry din sa mga salita ko na naibigay ko sa iyo kasi hindi ko maintindihan nila naramdaman ko on that day. So I hope kaya mo yung mga challenge sa buhay mo kasi malapit ka na. Alam ko na malapit ka na. So kaya mo yan. Alam kong kaya mo yan, kaya natin to kasi sayang ang panahon na pinagsamahan natin na i-break up lang natin sa kunting bagay na yan. Alam ko na challenge lang to, kaya kaya natin to. At sana ay bumalik tayo in that day na ganyang bagay na magkasama tayo every vlog. Mahirap i-explain guys, sobrang sakit talaga pero hindi ko kaya na mawala siya guys. Kasi siya lang mismo ang tutulong at kasama ko rito sa every vlog. Sobrang sakit lang sa puso ko guys. Kasi mismong kaibigan at tinulungan mo is nakapagsalita ng ganyan. So sorry guys, naumiyak ako sa harapan nyo. Alam ko naman guys na nanonood siya mismo dito. So sorry po. Sorry. Ang wish ko lang ay sana ay balik natin yung day na magkasama tayo. Dapat i-wash out na natin yung mga sakit sa puso natin kasi alam ko nakita niya mismo itong video na to. So sobrang salamat. Sana hindi na ito maulit pa. So I love you po. Kasi siya talaga mismo ang second father ko. Kasi yung mga guys, yung mga message niya, yung mga motivation niya sa akin, nakaka-touch. Pero ayun, iniyak ko lang dito kasi alam ko nakita niya dito. So sobrang salamat. So I hope, sorry, sobrang sakit lang talaga. So sorry. I hope magabalikan tayo na magkasama na maging vlog kasi hindi ko kaya na mag-break tayo in this day lang. Kasi sobrang sakit pero ayun nga guys. So sobrang salamat kay, alam niya kung anong pangalan niya.
So nakita niya dito. So sobrang happy ako na nakasama ko. So yung wish ko lang is sana hindi tayo mag-break as a vlogger, as a team vlogger, kasi may mga ambisyon tayo at motivation sa buhay natin. Kaya natin to. So fighting lang tayo. At yun lang po guys na na-share ko ngayon. Iniyak na kasi kagabi guys, hindi ko maiyak-iyak kasi may tanong ako sa mga puso ko kung bakit ginawa niya to. So karami. So yun lang po guys. At yung motivation ko lang, kung sino man yung may mga friends dyan na nagarito sa akin na ganyan-ganyan para may mga problema, ayusin nyo guys. Huwag nyong sayangin ang panahon na hindi kayo magkaayos kasi sayang ang time na magkasama kayo tapos break lang sa isang bagay na yan. So kaya natin to guys. Sa mga friends dyan, kaya nyo yan. Pag-usapan nyo ng mabuti para maibalik ang panahon na yung that day na masaya kayo dyan. So maraming salamat. At before tayo mag-end, so watch out tayo mga cry guys ko. Iniyak ko na lang dito sa camera kasi alam ko guys na nakita niya mismo now yung vlog natin ngayon. So bago tayo magtapos sorry guys, umiyak ako. So bago tayo magtapos, shout out muna tayo kay Winji Galea from Qatar. Hello kuya Winji Galea, Qatar. Thank you so much. Alam ko na yung mga upload mo. Salamat kuya Winji Galea from Qatar. Kay Liza Dinsing Gopyo from Panglao, Bohol, at sa kanyang anak na si Glyza Gopyo Eman. Maraming salamat po Glyza Gopyo sa inyong pag-create ng grupo natin. At kay Liza Dinsing Gopyo, maraming salamat sa Gopyo family. God bless. At saka kay Alvin Bungcales from San Miguel, Bohol. Maraming salamat Alvin Bungcales. Ito yun guys, yung classmate ko dati, HA. So mabait pa yun. Shout out sa iyo Alvin Bungcales, ang gwapo mo na ha. So next tayo kay Caroline Selomen Cabig from Carmen, Bohol. Hello Ma'am Caroline, maraming salamat. Hindi ko na i-explain yung mga tinulong mo sa akin. Maraming salamat. God bless. God bless sa Selomen family at Cabig family. So next tayo kay Brian Garty from Australia. Hello Kuya Brian Garty, maraming salamat sa mga heartwarming mo na mga message. At God bless at take care always. So yung mga sinashoutout ko dito, shout out sa lahat na sinashoutout ko dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sila guys. So God bless sa inyo. Salamat sa pagsubaybay sa mga vlogs ko. At hindi pa rin yan guys. Shout out din sa lahat na nanonood ngayon, sa mga na-touch din sa aking problema, sa aking guys, nailabas ko ngayon. So shout out din. So, shout out din sa lahat ng mga Bisaya vloggers na nagsuporta, sa nagmahal sa mga channel ko, sa nagmahal, nag-still pa rin sa YouTube channel ko. So patuloy tayo guys, especially sa mga small YouTuber, kung nakatry man kayo katulad ko, fighting lang tayo guys, fighting lang tayo. Iyak lang natin yan guys, mawawala din yan soon kasi God have a plan for us. So yun lang guys, maraming salamat sa pakikinig sa ating guys, maala MMK. Kaya mga kuan, kasi sa totoo lang guys, kaibigan ko talaga siya mismo ngayon. Hindi ko kayang iwanan siya guys, promise. Hindi ko, guys, nilagyan ko lang siya ng challenge sa mga message ko para may challenge sa kanya. Kasi hindi ko kayang maiwan o hindi ko kayang ma-break ang aming friendship. Kaya hindi ko kayang maiwan, hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko kasi siya talaga ang kasama ko every mag-vlog kami. So kasi yung plano namin is mag-create pa kami ng malaking grupo sa vlog. Kaya hindi ko kayang iwan siya as a vlogger, as a brother. So salamat guys. See you for the next vlog. Hantod sa higayon nga panahon. Kita-kita tanin so guys. Bye bye. See you for the next vlog. Love you all. Thank you sa suporta.